guys! Welcome back to my channel! So guys, sinabi ko nga sa inyo na gagawa ako ng nighttime skincare routine. And guys, nothing so special nga pala dito. Medyo similar lang sila nung daytime ko. Medyo may naiba lang ganun. And night, pero gabi. Pero pagbigyan nyo na ako kasi wala naman akong magandang lighting. And asa na ako sa daylight. Daylight? Sa natural lighting. Okay? Huwag na natin patagalin pa. So, let's start it! So first, tatanggalin ko muna yung makeup kung meron akong makeup nung day na yon. And I'm using Johnson's Baby Oil and tissue to remove my makeup. Pond's Pollution Out Plus Purity with Activated Carbon Charcoal. Guys, ito yung ginagamit ko kasi hindi ako nagkaka-pimples dito. And depende na lang kung magka-pimples ako kapag meron ako or the day before or after. Next, mag-exfoliate tayo. And I'm using this St. Ives Blemish Control Apricot Scrub. And guys, it's so important to exfoliate your face para matanggal yung mga excess dirt na hindi natanggal ng facial foam or facial cleanser natin nung una. And guys, use it only 2 to 3 times a week kasi pag inaraw-araw mo to, sobrang nipis yung skin mo and ayaw natin nun. Then I'm using this Eskinol Classic White. I-apply ko lang to sa face ko, circular motion. Then, down to my neck. Ito na guys, yung wala sa aking morning routine kasi magmamas na tayo. And I'm using my DIY mask. First, i-apply ko lang tong Nature Republic Aloe Vera Gel. Tapos, gumawa ako ng aking DIY mask serum na made up with fresh tomato and calamansi. And konting tubig. Tapos, ilalagay ko doon yung Miniso Compressed Facial Sheet Mask. Tapos, pagkalagay nun, mag-expand siya. Then, mas i-expand pa natin siya para ilagay sa face natin. Mag-wait lang ako ng 20 minutes. Then, pagtapos ng 20 minutes, okay na siya. Tapos, i-spread ko lang siya sa face ko. Then, pag na-absorb na yon ng skin ko, maglalagay ulit ako ng Nature Republic Aloe Vera Gel. Konti lang. Then, the most important, bago ako matulog, talaga naglalagay ako nito ng Carmex para pagising ko, malambot na yung lips ko. Then lastly, for my lashes, kasi guys, sobrang iksi ng lashes ko and nakakainis. And ang ginagamit ko para ma-solve yung problem na yon, I'm using this SJS Phenomenal Lash. Yan lang guys ang aking nighttime skincare routine and wala masyadong special guys. Guys, kung may recommendation kayo na gusto nyo na gawin ko, comment nyo lang dyan sa baba. I'll try my best. I'll try my best. Subukan kong gawin talaga. So guys, don't forget to Subscribe, like, comment dyan kayo sa baba, and yun lang. See you on my next one. bye-bye!